Hindi ako nag-expect ba na magpadala siya sa akin. Spray para di manimahog utot, pangpahid, o magjirjir. Oh, with a duck. Okay, but these. Hello! What's up? What's up? Bakit Mga kaya? higala! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kahigala. Ngit-ngit pa dito mga kahigala. So, magta-travel na naman kami, no? Tingnan niyo yung mukha ko. Kagigising pa lang, no? Tapos nagmabadali na. Paano na kami palabas na sa bahay ngayon? Ito yung porma ko mga kahigala, oh. Nasuot ko na yung damit na binili ni Banana sa akin. Ay, ka-cloudy. Tingnan niyo mga kahigala. It's cloudy. Pait. Pait ni mangitag kwarta. Kadlaong dako. Biyahe. Maaga na mga kahigala. So, ito na naman yung breakfast namin at lunch. Burger lang. Bad luck. The next day. Kumusta? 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 Nandito na kami sa bahay mga kahigala. Hindi ako nakakuha ng video doong nagbiyahe kami kasi nga alam nyo na maaga kaming nigikan dire. Unya, pag abot dito natuglit so niya trabaho akong bana, busy siya, so hindi na lang ako ng video doon. Pupunta kami ngayon sa supermarket mga kahigala kasi wala na kaming maggamit dito. So, si Banana is sin as usual na sa mga binili namin, naglagay na sa car. Nandito na kami sa bahay mga kahigala. So ito na ang pinamili namin. Wipes na Johnson pangpahid o magjirjir. Gatas. Ito gusto ko itong mga kahigala pag kumakain kami may ganito. Sabon sa plato, spray para di manimahog utot, tapos syempre juice, dry lemon, tapos tomato, onion, pangkupog sa mga kabungugan, Colgate 5, tapos of course may Lipton green tea, tapos cheese pang salad, ito pa mga pang salad to mga kahigala, tapos garbage bag, Bombay pang salad, green onion, banana pang salad din, lettuce, cucumber nga perting dakua, kapadyas, ilang kapadyas diri mga kahigala ang mahal, repolyo, tapos sugar. Then coffee, my favorite coffee, our favorite day. Tapos corn meat, Milo. Palit kog Milo nga gamatoy mga kahigala kasi ako lang naman iinom ng Milo. Tapos nuts, mushroom, tapos pork.
Mga pork na to. Tapos shrimp. Ang mahal ng shrimp nila dito mga kahigala. Tapos isda. Kasi may isda pa kami dito. So ito nang binili namin. Tapos breast chicken. Tapos sweet potato. Tapos tissue of course. So yun lang nabili namin kanina sa grocery mga kahigala. Kasi nga alam nyo na budget. Kami lang namang dalawa dito. Tapos alam nyo na kung ano ang rason kung yun lang ang binili namin. So lahat mga kahigala is 1,400. In Philippines is 4,000 plus. Every 1 month mga kahigala, 2 times a month kami mag-grocery. Tapos magbayad kami, every grocery is 1,000 plus sa money dito. Oh, di ba ang laki mga kahigala, yun lang ang nabili namin. Kahit sa Pilipinas, no, mahal ng mga bilihin. Ang hirap talaga mga kahigala, no. Mas lalong humihirap tayo na dumating ang COVID. Pero idaan lamang nato sa joke-joke ba mga kahigala, no? Daan lang sa mga vlog-vlog ng mga jaga-jaga nga, mga istorya ng mga hinungdan, mga ingan na aragot para di ta ma-stress. Di kami masyadong magastos kasi nga tipid-tipid. Alam nyo na ang buhay, no? Kaya hindi ako bili dito, bili doon, ayoko. Tapos si Banana din hindi. Si Banana is tignan nyo, nagkulitog na naman siya sa dunggan niya mga kahigala, no? Tuga dyan, inisigizag bukong bugon dyan sa mga kahigala. Na-inspection na ginayang dunggan mga kahigala, oy. Ambot na si problema ni itong dunggan, mga siguro bungon. Natulog ako galing mga kahigala kasi nga medyo napagod talaga ako ba sa mga nakaraang araw na travel. Nagpupo-upo na ako dito mga kahigala kasi si Banana is hindalikyat og trabaho. Kay ang iyang gitrabahoan is dool ra sa among gipuy-an karon. So pwede ra mabaktas, no? So hindalikyat siya dito kay naitawag. So yun. Tapos may nagpapadala pala sa akin mga kahigala. Super saya talaga ako mga kahigala kasi hindi ako nag-expect ba na magpadala siya sa akin. Ito yung pinadala niya, nag-send siya sa akin. So hindi sa akin pala, sa aking Banana kasi wala akong mga sinasabi nila ng mga ganon-ganon. Hindi ko alam, basta sa Bana ko sinisend. Thank you so much, Kachismisan! Ang bait mo talaga, Kachismisan. Sana hindi ka mag-change kung ano ka ngayon. At sana more blessing! Yung sinabi mo pala, Kachismisan, na magbili ako ng, alam mo na, hindi pa ako nakapunta sa mall. Bilihan ng mga ano, kasi nga alam mo na busy si Bana, tapos delikado kung ako lang mag-isa magbunta doon. Syempre nandyan talaga si Banana sa ano natin, no? Nagbili din ako ng ano, Kachismisan, lotion, 5 to, kasi mahilig ako sa lotion na Johnson, pati body wash ko Johnson rin. Kaya model ako sa Johnson. Kahit noon pa talaga, Johnson na talaga ako. Baka may maninira na naman dyan sa akin kasi maraming inggitera. Hawa, mga inggitera. So yun lang, Kachismisan. Alam mo na yun, hindi na ako magdrama. Basta si God na ang magsukli sa'yo. Thank you again, Kachismisan. Love you. A few moments later. My husband preparing our dinner tonight. Tignan nyo. Yeah. Yan. Isda, yung tira namin kanina. Tapos salad at lumpia. Yan. Yan lang yung dinner namin mga kahigala. Naunta mga higala. Kinaskus ka na mong plato. It's delicious. Lami ang lumpia. This fish is nice. Kaon samtang buhi pa. Tapos na kami kumain. Nabusog na kami sa kinain namin. So, si Banana is humot na. Tignan nyo. Lami na ni siya kanon. Okay, good smell na. Of course. Yeah. I'm not thinking big like you. That's all for today, mga kahigala. That's all for today. Good night. And I love you all. God Love you all. bless. Sleep well. Ay, kala.